Hi guys! Marie Per Vlogs once again. Yan, ang ating next video for today is pupunta tayo sa na-discovery kong isa sa mga pinakamasarap na restaurant. Actually, grilled barbecue fish tsaka mga seafoods, ganun, sa restaurant na ito. Naano ko lang siya sa TikTok. Ngayon pupuntahan namin. Samahan niyo ako guys! Malapit na kami sa Sugmokit guys. Ito yung way papunta doon. Tayo dito. Yan, ang daming wheelbarrow. Ito yung ginagamit ng mga, mostly mga matatanda eh. Pag may mga bumibili, marami ng bit-bit. Diyan nila nilalagay. Okay guys. Ayan. Nandito na kami sa Danat Al-Bahar Barbecue Fish. Hay nako, mission failed guys. Kasi pumunta na kami sa Aldanat, yung sikat na masarap daw na barbecue restaurant. Sad to say, maraming tao. At this hour, 10 plus na nga kami pumunta. Eh, maraming tao. Nag-try din akong mag-wait pero wala talaga, hindi kaya. Mainit pa sa labas. Meron na mga available pero doon lang daw sa outdoor. Eh, pumunta kami doon sa outdoor settings. Mainit, hindi kaya ng power. So, ayan, some other day na lang. Better luck next time. So, change plan tayo. From Aldanat Barbecue, dito na kami sa Jasmine Thai Restaurant. So, try natin. Open pa naman, oh. Check natin. Check natin, guys. Oo nga, 10 plus na nga. Pero check namin kung open pa sila or not. And kung close na sila. Ah, sorry, we're closed. Ano ba yan? We are not lucky. Ay, Diyos ko. Ano ba ito? So, baba na tayo ulit, guys. Minamalas yata tayo sa araw na to. So, we'll check for another restaurant na lang. What to do. Yan, as you can see, guys. Kanina pa kami paikot-ikot. Naligo na kami sa pawis. Oh, pawis na pawis. Ang init sa labas. So, ang ending namin dito sa cinema. Tingnan natin kung bukas pa o pwede pa. Nunod na lang kami ng Made in Malacanang. Check natin guys. So, pwede pa ba? So, yan, Sinobo Cinema. Pwede pa ba? Ito na po yun guys. So ito yung entrance. Ayan, tatanungin natin kung okay pa ba. Ay, sa ano to? Dapat ticket. Ano ba yan? Kung saan na ako nakarating. So, bibili po tayo ng tickets dito. Here we go. 750 na lang po. Ilan po? Pumunta kami guys sa Novo Cinema kanina. And 11:40 pa naman mag-uumpisa yung Made in Malacanang. So time check, 10:11 muna tayo. And then bumalik kami ulit dito sa barbecue seafood restaurant. And yun na nga, kanina pa tinatawag daw yung pangalan ko. And
umalis kami. Tapos nagpakasakali, baka may available na ng seat. So here we go. May seat na siya na available. So waiting na kami guys sa upuan. So papakita ko lang sa inyo guys, itong yan, ano ang nangyayari sa palipaligid. Ayan, may halaman siya. Ito yung outdoor settings nila. And inside also, ito yung may AC na settings. So guys, nakakuha na kami ng table. And then I asked kung paano po siya mag-order. Ang sabi ng ng staff, so pupunta daw kami dito sa baba. Okay, yan po, para mag-order. So ayan, dito daw kami mag-order ng food. Kung mamimili ka lang siya, tapos yun ang ipapaluto mo, depende sa menu na gusto mo. So usually grilled siya. At yan din yung mga presyo nila guys. Mamimili ka lang kung ano yung ipapaluto mo. Alright? Spicy, Indian spicy. Medium. Arabic. My friend, can I have a white snapper? Just give us brother's chili. Can you please check how much kilo this one? Oh, this is red snapper, right? Huh? Yeah. Yes, in the cold area. This is red snapper? Yes. Huh? What? Nemi. So how much nemi? How much? 1 kilo? 70. And this 150. Can you please check how many kilo? Yeah, so per kg po ang ano nila dito. Medyo pricey po siya, pero tingnan natin. How much that one? 50. So I can take that one? I can take that one? Grilled ah? Yeah. What about prawns? How much is your prawns for grilled old? 90. No. For 90, how many pieces that one? 24, 23. What about half? 10? Like that? Or 50? Half kilo. Half kilo, how much? 40, 30, 12, 14 piece. 40? 12, 14 piece. 14 piece. Okay, I need half kilo of prawns. And then what else? No more squid. No more, ah? Ako guys, first time ako dito kaya nanganapa pa. How to take out how to give my order. Yan. Yan si Kuya. What's that one? Yeah, I ordered already that one. So, you write or not yet? Right. You're writing. Writing. So, you ask your boss. Ayan guys. So, kalituan na. Okay? Mudir. Oh. Hello. White Ayan, hello. Welcome to my YouTube channel. क्या चाहिए इसको? Oh, white. So, White snapper. yeah, that one Ah. for 1 kilo 50. And then, how much for 20 pieces for prawns? How much that one? 20 pieces, it Nine, will be 24 pieces, it is 1 kg grilled prawn. How much? 90 riyal, 24 No, I pieces. want half only. Half you Yes. get around 12 to 14 pieces. It's okay. 45 riyal. It's okay. Half kg. Yeah, Half kg. 45. Yeah. Half kg. Yeah. So, all grilled. Yan. So now, kinukuha niya po yung aking order. Finally, after 100 years, yan, sa una na-desperate ako, bumalik ako dito. Ayan, naging successful na. So yan ang order ko guys, medyo pricey, pero tingnan natin kung quality siya. Ayan, ang rice 10 riyal. So ang prawns nila is 1/2 kg is 45 something like that, 10 to 12. And then white sniper rice ang in-order ko. Ayan. 1 kilo siya, sakto for 50 riyal. So balik na tayo guys sa location natin. So finally settled na kami. Antay na lang yung in-order kong grilled seafoods. So ganito na yung itsura namin. Sobrang init sa labas, paikot-ikot. Sobrang pawis, tsaka pagod, sakit sa paa. So ayan. Samahan nyo na lang kami sa pagkain namin. Alright guys? Ayan. Unang nilagay na nila yung mga plato. Ayan. Saka plastic spoon and fork.
So, ito na rin yung sauce nila. Mga homemade sauce nila. Hindi ko alam kung ano ito. Tapos ito sigurado. Chili to. Banghang. So, ayan. Yan for now. May binigay silang salad. Ayan si lemon. Ayan. Carrots at saka pipino. Salad niya guys. So, heto. 10:32. Nag-order ako ng pagkain. So, time check, 11:07. Wala pang dumarating na order. Tinanong ko yung taga-serve. Sabi nga, nauna pa kasi yung mga yung sumunod sa amin, nauna pa silang binigyan ng order. Eh, tinanong ko yung taga-serve. Sabi nila, magkaiba daw yung fish na in-order ko. Sa in-order nila, mas madali daw lutuin. So, ayan. So, past 30 minutes na, wala pa yung order namin. So, what to do? Wait lang ng wait. So, tingnan natin kung anong oras darating. Ha? Finally, our order arrived. So, ayan. Yung white sibas na in-order ko, tsaka yung pagkain. Grilled sibas pa siya. Ay, hindi pala sibas yan. White snapper. Ito na yung prawns. Grilled prawns. Tikman natin guys kung tasty talaga siya hindi. So far okay naman siya guys. Pwede na rin. So, eto na po yung ending ng aming pagkain. Yan, ubos. May natira pang konting pagkain. Tsaka yung prawns yan na lang. Overall, okay naman po siya guys. Tasty, delicious. Yun nga lang, ano siya, mabagal ang serbisyo. Yun lang po guys. Receipt reveal guys. Yun. So, ayan nga guys yung order namin. So, it's time to pay. Lapag na natin yan. Yan. Tapos, yun lang. Guys. Yan, pauwi na kami guys. Kung nagustuhan nyo po ang video nito, please like and subscribe my YouTube channel, Marie Per Vlogs, and please share po. Paki-share na lang po ang aking video. Okay, maraming salamat po for watching. Thank you. Bye! Maraming pasikot-sikot dito. Maraming iskinita dito sa Sukrapit. So, palabas na kami. Bubok lang kami ng Uber. Anong oras na? Late na rin guys.